Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pablo. Taong 1965, Maangas, Camarines Sur. Isinilang sa isang maliit na pook itong si Pablo. Sa kanyang kabataan, nakitaan siya ng kakaibang talento ng mga albularyo, kaya na may sa kanyang paglaki, nagdesisyon ng mga itong gawin siyang disipulo. 3 matatandang albularyo ang nagtulong-tulong noon upang pasahan siya ng mga lihim na karunungan sa paglipas ng panahon. May abiso naman yon ng kanyang mga magulang kung kaya't naging malaya ang mga ito na ipagawa sa kanya ang lahat ng may hirap na pagsasanay na tanging siya lamang ang makakagawa. Sa kanyang pagtanda, marami siyang mga bagay na hindi maaaring gawin. Wala naman yung problema para kay Pablo sa kadahilan ng lumaki siya at nabuhay sa turo. Basta taliwas sa paniniwala ng kanyang maestro, hindi niya yun sinusubukan pa. Ang tanging mahalaga noon kay Pablo, sumunod, mabuhay, at matuto ng mga aral. Bata pa lamang kasi siya, minahal na niya talaga ang lihim na karunungan. Isang katangiang piling tao lamang ang nakakaramdam. Ayon kay Pablo, na sa paglipas ng panahon, mas lalo niyang naunawaan ang kahalagahan ng kanyang pagsasanay. Araw-araw isinasama siya ng kanyang mga maestro sa iba't ibang lugar para tumingin at matuto sa panggagamot. Sa mga araw namang wala silang pinupuntahan, doon na siya nito sinasanay sa pakikipagkombate. Napakahirap ng pagsasanay ni Pablo noon na parang may pinaghahandaan silang isang malaking digmaan. Paulit-ulit ding ipinapaalala ng mga maestro sa kanya, hindi biro ang tinatahak nilang larangan sa kadahilan ng kapag natapos na niya ito, marami siyang makakalabang nilalang. Lingid sa kaalaman ng karamihan, iisang senyales lang ang napansin ng mga albularyo sa katawan ni Pablo. At yun ay ang pagkakaroon nito ng marka ng kaluluwa ng isang ligaw na dibino. Maraming dahilan kung bakit nangyayari ang ganoong bagay. Una, maaaring natalo ang dibinong yon ng nakalaban nito, kaya na may humantong ang kaluluwa nito sa pagkasumpang hindi makatawid sa kabilang buhay. Ikalawa, maaaring tinraidor ito kung saan bago yun nawala, nanumpa yung babalik para parusahan ang may gawa ng bagay na yun sa kanya. Ayon pa sa mga albularyo, bibihirang mangyari ang ganoong bagay at kapag naganap ito, sino mang tao ang pinasukan ng kaluluwang yon, paniguradong magiging dalubhasa sa larangang kanyang tinatahak. Hindi na mahalaga kung nagmula pa yon sa pamilya ng mga mangmang, basta ba'y may tatak siya ng ligaw na kaluluwa ng dibino. Paglalarawan naman ni Pablo sa tatak na yon, isa itong kulay asul na balat sa may bandang siko niya. Hugis buwan yon, at kapag sumasapit ang kabilugan ng buwan, may mga nagpapakita doong mga kataga na nakasulat sa isang lengguaheng hindi siya pamilyar. Dagdag pa ng mga albularyong nagsisilbi niyang maestro na dahil sa simbolong yon, marami ang susubok sa kanyang kakayahan. Kapag nagkataong hindi siya handa, ikakamatay niya ito. At ang kaluluwa naman ng dibino, mapapasa sa nilalang na pumaslang sa kanya na siya namang kalaunay magiging isang malakas na bertud. Tama kayo nang narinig. Parang mutya na akong maituturing ang kaluluwang yon na pumasok sa kanyang katawan. Imposible man yon para sa iilan, pero naniniwala ang mga albularyo na yon ay totoo. Sa katunayan,
Wala naman silang pakialam sa sasabihin ng iba dahil ang tanging mahalaga para sa kanila ang kanilang paniniwala. Kahit sino naman siguro, mapapaisip talagang yun ay totoo, lalo pat ilang beses na yung napatunayan ni Pablo. Itong mga panahong ito, nasa edad 30 anyos na siya. Meron na rin siya noong asawa, subalit patuloy pa rin siyang naninilbihan sa ilalim ng puder ng matanda. 2 dekada na ang lumipas magmula noong naging disipulo siya ng mga ito. Pero hindi pa rin siya nagiging isang ganap na albularyo. Inaasahan naman niya ang mga bagay na yan, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na marami pa siyang pagdadaanang pagsubok bago magtapos. Naniniwala si Pablo na bukod tangi ang mga karunungan na ipinasa sa kanya, kaya gano'n na lamang katagal ang proseso nito. Dagdag pa niya na, sa loob ng 2 dekadang pagiging disipulo, napatunayan na niya ang kanyang sarili sa mga albularyo. Dahil sa kanyang mga katangi-tanging kakayahan, inakala niyang magpapatuloy na ang kanilang pagpapanatili ng kapayapaan sa kanilang lugar. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, may dumayong isang kalaban sa karatig baryo kung saan sila naninirahan. Base sa mga ulat na kanilang nalaman, isa yung antingero na nanunubok ng karga. Una, magpapakilala yung kaibigan. Pero kapag kumasa ka na sa hamon nitong duelo, doon na magbabago ang pag-uugali nito. Habang inaakala mong isang maginoong subukan ng karga ang inyong tagisan, tinuturing pala yung seryosong laban ng antingerong yon. Sa mga sandaling nakakaramdam yon ng sakit, hindi na ito magdadalawang isip na sugurin at paslangin ang kanyang kalaban. Hindi rin ito mapipigilan kahit nagdesisyon ng sumuko ang kanyang katunggali hanggat hindi pa yun bumubulagta sa lupa. Sa puntong natalo na niya ito, kukunin niya ang lahat ng karga nito tapos aariing kanya. Walang nakakaalam kung papaano yon nagagawa ng antingero sa kadahilanang naniniwala ang mga albularyong kaibigan nila. Hindi yun posible hanggat hindi ipinapamana ng mismong nagtatangan ang karga nito. Matapos namang marinig nila Pablo ang tungkol sa balitang yon, ramdam na niya sa kanyang sarili ang hangarin niyang makaharap yung antingerong nakikipagduelo. Sa isip-isip niya, kapag nakaharap niya ito, ipaparanas niya rito ang pagsisising minsan sa buhay nito. Hindi nito sukat akalain na mangyayari sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi paghandaan ang mga bagay-bagay. Habang abala naman siyang gawin ito, pinagsusumikapan niyang isipin ang mga pamamaraang kanyang gagawin kapag kaharap na niya ang antingherong yon. Dagdag pa niya na hindi magiging maganda ang kahahantungan nito dahil sa dami ng kasalanan nitong nagawa sa kanilang hanay. Isang hapon, pagbisita naman niya sa 3 niyang maestro, nadatnan niya ang mga ito na kasalukuyang nakikipag-usap sa kanilang tagapagmasid sa ibayong baryo. Pagsilay naman ni Pablo sa mga ito, sakto naman ang pag-alis ng lalaking yon na parabang umiiwas sa kanya. Hindi naglaon, nang makalapit na siya sa kinaroroonan ng matanda, mahinahon naman siya nitong tinanong ukol sa kanyang kailangan. Dagdag pa nito na papasapit na ang oras ng kanyang pag-alis, kaya na may mas mainam na sulitin na niya ang mga panahong kasama niya ang kanyang pamilya. Mariinding inilahad ng matanda na magtatagal ng ilang araw ang kanyang pagkawala dahil sa hindi matukoy na lugar na pinagtitirhan ng antingherong yon. Magdoble ingat ka, Pablo. Patid naming hindi pangkaraniwang antingero ang tinutugis mo. Gayunpaman,
Nasa sayo ang aming basbas. Alam naming sa sigalot na ito, ikaw ang magwawagi. Humayo ka. Bukas na bukas maaari ka nang umalis. Wika ng albularyong namamahala sa kanya. Matapos naman itong mailahad ang bagay na yon, agad namang sumabat ang isa pa nitong kasama ukol sa iba pang panganib na maaari niyang kaharapin sa lugar kung saan siya pupunta. Ayon dito, talamak ang mga aswang sa lugar, kung kaya't kinakailangan niya yung mapagtuunan ng pansin. Dagdag pa nito na, nagkalat din doon ang mga mangkukulam dahil sa kawalan ng albularyo sa kanilang lugar. Upang hindi rin siya makaagaw ng pansin, kinakailangan niyang alisin ang iilan sa kanyang mga puder nang sa gayoy makibagay ang kanyang presensya sa iba. Ito ang tatandaan mo, Pablo. Hindi natin teritoryo ang lugar na yon. Konting pagkakamali lang, makakapagdulot ka doon ng hindi kaaya-ayang atensyon. Hindi ko naman sinasabing matatalo ka nila. Ang sakin lang hanggat maaari, maging mapagtimpi ka. Wika ng maestro niya habang inihahanda ang iilan sa kanyang mga gamit. Nang marinig naman ni Pablo ang paalala nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, kagaya ng napagkasunduan, pinili niya munang umuwi sa kanila para kunin ang iilan sa mga gamit na kanyang dadalhin. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang makabalik na siya sa bahay ng kanyang maestro, nadatnan niya ang isang maliit na bayong na punong-puno ng mga talandro at pambasag bagat. May mga pangontra din doong nakalagay, kalakip ang iilang lunas laban sa mga sugat at lason na maaari niyang matamo. Nang masipat naman ni Pablo ang mga gamit na yon, napangiti lang naman siya habang taus-pusong nagpapasalamat sa kanyang maestro. Maya-maya pa, nang makuha na niya ang mga ito, minabuti naman niyang manatili sa bahay ng matanda para makipag-usap. Pinili niya kasing alamin ang lahat ng maaari niyang madatnan sa lugar na yon para naman kahit papaano hindi siya gaanong mangmang sa mga maaabutan niya. Nga pala, tawid dagat ang karatig baryo na tinutukoy ni Pablo. Kung lalakarin mo yun sa lupa, milya-milya ang layo nito mula sa lugar nila, kaya na may kapag tumutungo sila roon, mas pinipili nilang gumamit ng bangka. Marami naman silang kakilalang mga mangingisda sa kanilang baryo, kaya hindi na nagiging mahirap para sa kanila na tumungo sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nakuha na nga niya ang huling basbas ng kanyang mga maestro. Pagpahiram naman ito sa kanya ng 3 mutsyang pagmamay-ari nila, hindi naman niya maiwasang magalak buhat sa pag-apaw ng kanyang presensya sa kanyang katawan. Sa pagsapit naman ng gabi, noong mismong araw na yon, pagdating naman nila sa pangpang ng dagat, nadatnan nila ang bangka ng isang mangingisda na kanina pang naghihintay sa kanya. Pagsampa naman niya rito, agad namang inabot ng kanyang maestro ang kanyang mga gamit habang kinakausap siya nito ukol sa mga habili nito sa kanya. Nang marinig naman ni Pablo ang lahat-lahat, agad naman niyang sinenyasa ng may-ari ng bangka na aalis na sila. Ilang minuto pa ang lumipas, nang medyo malayo na sila sa pangpang, payapa naman siyang umupo sa unahang bahagi nito habang pinagmamasdan ang napakagandang bulkanang mayon. Kahit sa malayo, kitang-kita niya ang lugar na yon dahil sa liwanag ng buwan na bumabalot sa kalupaan. Maya-maya pa, nang mapansin naman siya ng may-ari ng bangka, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya
habang nagwiwika ng, Naku Pablo, mukhang hindi maganda ang panahon ngayon ah. Parang di magandang pumunta sa lugar na yon. Alam mo ba kahapon, galing ako dun. May nabalitaan akong patayan na ikinasawi ng 2 pamilya. Duda ng taga-baryo, hindi yun mga ordinaryong tao eh. Talamak din sa sentrong mga manlalason. Kaya kahit anong gawin mo, wag na wag kang kakain ng kakanin na mga inaalok sa'yo. Pagkarinig naman ni Pablo sa sinabi nito, agad naman siyang napasilay sa bangkero habang sumasagot doon ng, kaya nga ako pupunta ron eh, para ayusin ang lahat. Huwag mo akong alalahanin, kaya kong sarili ko. Nga pala, bigyan mo ako ng 1 linggo. Kapag hindi mo ako doon nakita, sa oras na itinakda ko sa'yo, bumalik ka pagkaraan pa ng susunod na linggo. Abisuhan mo rin ang aking mga maestro nang sa gayoy hindi sila gaanong mag-alala. Nang marinig naman ng bangkero ang sinabi niya, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. Kalahating araw pa ang dumaan, kagaya ng inaasahan, narating na nga nila ang mismong lugar na yon. Pagbaba naman niya sa pangpang, pasimple naman siyang pumanhik sa baryo habang maiging pinagmamasdan ang lahat ng panauhing kanyang madadaanan at makakasalubong. Sa loob ng halos ilang araw niyang paglalakad, nadaanan niya ang iilang mga sityo na pawang binubuo lamang ng iilang pamilya. Bagaman may nararamdaman siya doong kakaiba, hindi naman niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Gawa ng mas importante para sa kanya na mahanap ang antingerong nakikipagduelo sa kapwa nito. Sa pagsapit naman ng takip silim, sakto naman ang kanyang pagdating sa bayang tinutukoy ng kanyang maestro. Mula sa lugar na yon, pinili niya munang pumanhik sa pinakamalapit na simbahan para magdasal at humingi ng gabay sa taas. Ayon kay Pablo, yon ang pinakaimportante sa lahat, pagpapakita na nakikipaglaban siya sa ngalan ng Panginoon. Upang masulit naman ang kanyang pagninilay, minabuti naman niyang doon na magpalipas ng magdamag. Wala naman noong nasabi sa kanya ang mga taong nangangalaga rito, lalo pat ang tanging kailangan lamang niya roon ay 1 piraso ng upuan na maaari niyang mapagtulugan. Ilang oras pa ang dumaan, nang medyo malalim na ang gabi, nagdesisyon itong si Pablo na maglakad-lakad. Ang nais niya kasing mangyari noon, subukin ang mga nilalang na umaaligid sa paligid. Alam niyang hindi mabilang ang mga ito dahil sa bigat ng presensya na patuloy niyang nararamdaman. Sa kasagsagan naman ng paglalakad niya sa baryo, purong mga tahol lang ng aso ang sumalubong sa kanya. Di naman niya yun gaanong pinapansin, lalo pat may alam siyang usal para kumalma ang mga ito. Maya-maya pa, pagdating naman niya sa unahan nitong bahagi, may nasipat siyang isang bahay na may malakas na gasera sa loob nito. Pagsilay naman niya sa bubong ng bahay, unang tumambad sa kanya ay yung iilang mga nilalang na parabang humahanap ng mapaglulusutan. Hindi naglaon, nakarinig na rin siya ng paghahasa ng sundang, indikasyon na meron pang gising sa loob. Kung hindi siya nagkakamali, yon ang padre de pamilya ng bahay na yon na siya namang pumuprotekta sa mismong pamilya nito. Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad naman siyang nagbato ng usal sa hangin na siyang naging sanhi upang mapansin siya ng mga aswang na nasa itaas ng bahay. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman niyang nalaman ang mga uri nito. Para kay Pablo, hindi yon ang mga nilalang na makapagtataas ng kanyang balahibo kahit gaano pa yon karami.
Walang sabi-sabi. Imbis na tumakbo papalayo, marahan naman siyang naglakad papalapit habang sumisipol ng banayad. Paulit-ulit niya ring sinisindak ang mga ito na siya namang naging daan upang mabilis siyang sugurin ng mga nilalang. Hindi naglaon nang masipat naman niya yung nagsilundaga na sa bubong ng bahay. Dali-dali naman niyang sinalubong ang mga ito. Bit-bit ang isang patpat na ibinigay sa kanya ng maestro niya. Sa paglapit naman niya sa mga nilalang na yon, walang habas naman niya yung pinagpapapalo na siyang naging sanhi upang umatungal ang mga ito. Isipin ninyo, patpat lang ang gamit noon ni Pablo, pero nagbibigay yon ng matinding sakit sa panig ng mga aswang. Makalipas pa ang ilang minutong pagbubuno nila, sapilitan naman yung napaatras matapos nitong mapansin ang pagkamatay ng iilan nilang mga kasama. Nang makalayo na yon sa kinaroroonan niya, agad naman siyang umupo sa tabi ng bahay na yon habang pinakikiramdaman ang nangyayari sa loob. Maya-maya pa, nang marinig naman niya ang pagtawag ng isang lalaki, dali-dali naman siyang naglakad papalayo. Sa paglipas pa ng mga araw, walang ibang ginawa itong si Pablo kundi ang pumatay ng mga aswang habang hinahanap ang antingerong may malaki sa kanyang kasalanan. Halos ilang beses din niyang sinuyod ang bawat parte ng lugar, pero sa kasamaang palad, wala siyang nakita. Pagtungtong naman ng Biyernes, putok na sa lugar na yon ang mga nangyayaring patayan. Maraming nilalang na rin noon ang naghahanap sa kanya, kabilang ang pamilya ng manlalason na pinatayan niya ng anak dahil sa mapangahas nitong pag-alok sa kanya ng pagkaing may lason. Hindi yun nagustuhan ni Pablo, kaya ang ginawa niya rito, ipinainom ang mismong lason na ibinibigay nito. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang sitwasyon sa baryo, nanatili pa rin siyang kampante. Iisang bagay lang noon ang nais niyang mangyari, at yun ay mahanap ang mismong antingerong nakikipagduelo sa mga katulad nila. Pagtungtong naman ng Biyernes ng hapon, habang naglilibot siya sa baryo, may nakita siyang isang makisig na lalaki na nakikipag-usap sa isang mangkukulam na naninirahan sa lugar na yon. Ang pinag-uusapan ng mga ito ay ang tungkol sa albularyong pinahirapan nila at pinatay noong nagdaang linggo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman niya yung nilapitan, sabay tahimik na umupo sa mismong harapan ng lalaki. Pagsilay naman ito sa kanya, napatitig lang naman siya sa kinaroroonan nito habang nananatiling walang imik. Lahat ng kilos ng dalawa maigi niyang pinagmasdan, nang sa gayoy kapag inatake siya ng mga ito, madali niya yung madedepensahan. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, bigla namang napangisi ang lalaking kaharap niya habang pasimpleng nagbibitaw ng mga pantigalpong usal. Pagramdam naman niyang unti-unti na yung lumalaganap sa kanyang katawan, agad naman niya yung binasag gamit ang iisang katagalang. "Huwag mo akong subukan. Baka ibalik ko sa iyo yan ng triple. Sa nakikita ko sa iyo, mukhang ikaw na nga ang hinahanap ko. Di ba palagi kang nag-aaya ng duelo sa mga antingerong nakikilala mo? Nandito na ako. Bakit di mo ako subukan?" Seryosong wika ni Pablo sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon ng napakalakas na parabang isang nakakatawang bagay ang kanyang mga narinig. Maya-maya pa, pagbaling naman ng paningin nito sa mga mata niya, agad naman yung sumagot sa kanya ng, "Sige ba? Walang problema." "Nakakatuwa naman.
Kayo na talaga ang sumasadya sa akin dito. Siguraduhin mo lang na malakas siyang karga mo ha. Baka mapahiya ka. Ayaw mo naman sigurong mamatay sa kahihiyan, hindi ba? Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang ipinakita ang 3 niyang mutya na ibinigay ng kanyang mga maestro. Bawat isa sa mga mutyang yon, hindi basta-basta, gawa ng napakadalang lang nitong matangan dahil sa hirap ng kasunduang ibinibigay ng mga nilalang na namamahala rito. Ayon kay Pablo na, kapag masyadong mahina ang antingerong naghahangad ng ganoong karga, maaari niyang ikamatay ang bagay na yon. Kabilang kasi sa mga mutyang ipinakita niya noon ay ang mutya ng lanzones, hiyas ng buhok, at ang pinakamakapangyarihan sa lahat, ang ligaw na medalyon ng arkanghel na si San Miguel. Pagsilay naman dito ng antingerong kaharap niya, agad naman yung napaatras na parabang hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakita. Gayunpaman, kahit bakas na sa mukha nito ang matinding takot, hindi pa rin yung nagpatinag sa harapan niya dahil sa oras na ginawa niya ito, paniguradong mapapahiya siya sa mangkukulam niyang kasama. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magkayayaan na silang dalawa, agad naman itong pinaunlakan si Pablo. Upang walang maging istorbo sa kanilang pagtutuos, minarapat naman nilang magpakalayo-layo sa baryo. Ang tanging saksi noon sa mga pangyayari, walang iba kundi ang mangkukulam na kausap nito. Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakad, paulit-ulit naman niya itong inabisuhan na maaari pa naman yung umatras, gawa ng hindi pa naman nagsisimula ang laban. Yun nga lang, kapag sumuko yun sa kanya, hindi niya rin yun pakakawala ng buhay. Pagtatapat pa ni Pablo sa antingerong yon, tanging kamatayan lamang ang magsisilbing kapatawaran sa ginawa nitong kasalanan. Dagdag pa niya na, kung susubukan man itong tumakas, hahanapin niya ito kahit makarating yon sa kaduluduluhan pa ng mundo. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon na parabang tinuturing lang nitong biro ang mga katagang kanyang inilahad. Hindi naglaon. Pagdating naman nila sa isang patag na milya-milya na ang layo sa baryo, agad naman silang nagkaharap habang pinakikinggan ang sinasabi ng mangkukulam na kanilang kasama. Base sa napagkasunduan, kapag nanalo itong si Pablo, mamamatay din maging ang mga kasama nito. Sa kabilang banda naman, kapag nanalo ang antingerong yon, isusuko niya rito ang lahat ng kanyang mga gamit bago siya tuluyang bawian ng buhay. Matapos naman nilang makapagkasundo ukol sa magiging premyo ng magwawagi, hindi na nila pinatagal pa ang kanilang paghaharap. Maya-maya pa, pagsugod naman ng katunggali niya, agad naman niyang hinawakan ang tangan-tangan nitong talibong gamit lamang ang kanyang kamay. Upang maipakita naman ni Pablo ang layo ng agwat nila, napilitan na rin siyang hubarin maging ang bakod at puder sa katawan niya. Inalis niya rin ang lahat ng kanyang sandata, kalakip ang kanyang mga mutya na ipinakita. Matapos naman yung gawin ni Pablo, napangiti lang naman siyang nakatingin dito habang nagwiwika roon ng, "Hindi ko na kailangan ng mutya para matalo ka. Sa gagawin mong pag-atake, gamitin mo ng pinakamalakas na aral na alam mo. Ipapakita ko sa iyo kung gaano kalayo ang agwat nating dalawa." Kasabay ng pagwika doon ni Pablo ay ang pagsilay naman ng antingerong yon sa kanyang balat na unti-unting nagliliwanag buhat sa pagtama ng liwanag ng buwan. Matapos naman yung masilayan ng antingerong yon, sumigaw lang naman yon ng napakalakas na parabang hindi na nito kaya pang pigilan
ang galit na kasalukuyan nitong nararamdaman. Sa loob ng halos 10 minuto nilang pagbubuno, paulit-ulit naman niya yung pinaglaruan habang dahan-dahan niya itong nilalapatan ng matitinding pinsala sa katawan. Hanggat maaari, iniiwasan niyang mapuruhan ito nang sa gayoy mas maging matagal pa ang gagawin niyang pagpaparusa rito. Maya-maya pa, pagsilay naman niyang baldado na ang lalaking yon, agad naman siyang napasilay sa mangkukulam na kasama nito na siyang naging sanhi upang makaramdam yon ng matinding takot sa kanya. Akmang kakaripas na yon ng takbo, agad naman niyang tinigal po ang noo nito, dahilan para bumagsak yun sa lupa habang umuungol dahil sa matinding sakit na kasalukuyan nitong nararamdaman. Matapos naman niyang gawin ang bagay na yon, dali-dali naman niya yung isinilid sa sako, sabay pasan nito patungong pangpang. Mula sa lugar na yon, matyaga niyang hinintay ang bangkero hanggang sa dumating ito. Bale, tuwing ikalawang araw kasi, dumadayo yon sa lugar na yon para kumuha ng pasahero. Inaasahan din niyang wala yung kaide-ideya sa kanyang pag-uwi, kaya na may nais niya itong masurpresa. Pagtungtong naman ng 9:00 ng gabi, sakto naman ang pagdating ng lalaking yon, kung saan malayo pa man ito, siya na agad ang una nitong natanaw. Dahil sa nadatna ng lalaki, ora mismo agad yung umalis sa lugar na yon. Yung mga bayong namang daladala ni Pablo, itinali nito sa timbangan ng bangka para lunurin ang mga taong laman nito. Alam niyo, pinuno, pagdating nila sa lugar ng maangas, patay na ang dalawang yon. Bagaman labi na lamang, dinala niya pa rin ito sa kanyang maestro, pagpapakita ng tagumpay sa iniatang nitong misyon. Inilahad niya rin sa mga ito na hindi man lang siya nahihirapan sa trabahong yon. Sa katunayan, itinuring niya itong nakakaburyong na gawain dahil sa hindi man lang nito nasubok ang kanyang mga karga. Magmula noon, pinuno, kahit yung mga nilalang na nasa karatig baryo, medyo nasindak na rin sa kanilang puwersa. Hanggat maaari, umiiwas na ang mga ito sa kanila, lalong-lalo na kay Pablo, ang piniling markahan ng buwan ng Dibino. Okay, opinion ko sa kwentong to. Bangis ni Pablo, no? Pero alam nyo, bitin to eh. Parang bitin yung kwento eh. Kasi 30 years old na siya. 3 maestro niya. Tapos hanggang ngayon, hindi pa rin siya antingero. Pero yung lakas na taglay-taglay ni Pablo, katumbas na talaga ng isang dibino. Diba? Pero hindi pa siya graduate. Hindi pa siya nilalagyan ng, paano ba? Titulo ng mga maestro niya na isa na siyang ganap na antingero. Pero alam nyo, para sa akin, parang hindi na kailangan eh. Kasi binigyan siya ng 3 matitinding mutya, may medalyon pa nga eh. Diba, yung ligaw na San Miguel, ngayon ko lang narinig yun. Di ko alam kung kaliwa ba yun o kanan. Pero hindi naman siya sasaniban ng kaluluwa ng dibino kung meron siyang side ng kaliwa. So feeling ko purong kanan lahat ng gamit nito ni Pablo. Yun lang, hindi ko alam. Wala rin naman siguro makakasagot sa atin kung ano na nangyari pagkatapos nito. Diba? Yun yung malaking question mark. Gusto nyo ba kulitin natin yung sender? Kasi bago lang to eh. Sana masunod niya kung meron man tong part 2. Tas kung paano siya gagraduate. Kahit mga 3-4 na episodes lang, okay na ako ron. Kasi gusto ko masubaybayan kung ano yung growth neto ni Pablo. Diba? Alam ko, karamihan din sa inyo, ganun. Pa-comment na lang ako sa baba, series na Pablo. Para makita ng sender natin, tsaka para matuwa rin na alam niya maraming nakikinig dito sa kwento niya. Alam nyo, dapat meron pa tong isang kwento eh. Kaso nga lang, baka gawin nating series or baka matuwa yung sender, isunod-sunod yung bigay sa atin ng kwento, mas mainam na ihiwalay natin to.
'Di ba? Para hindi rin maligaw yung iba. Kahit ano lang. Yun lang, paliwanag mo lang kung ano na nangyari after nun. Kung sakaling meron man, ha, hintayin namin yan. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.